ang pambansang ibon? Chicken? Hindi. Kulay brown ito. Fried chicken? Hindi. Mas maliit ito sa chicken. Chicken cubes, ma'am? Get out! Bungis-ngis! Andito na kami makukulit na ngulit! Okay, class. Drawing kayo ng kahit anong uri ng isda. Yes, ma'am. Karding, bakit ang gulo ng drawing mo? Ma'am, bagoong yan. Bungis-ngis! Andito na kami makukulit na ngulit! Ma'am, sulat ako kay Daddy. Dear Itay, thank you sa padala mo. Happy si Nene sa chocolate. Baon niya sa school. Yung tennis shoes, suot na ni Kuya. Pero next time po, wag ka na magpadala ng moisturizing milk. Mapait po kasi. Hindi ko malunok, Tay. Bungis-ngis! Andito na kami makukulit na ngulit! Ano ang mas malaki? Itlog ng ibon o sanggol ng tao? Ma'am, itlog ng tao. Bungis-ngis! Andito na kami makukulit na ngulit! Gusto ko maging nurse para makatulong sa kapwa. Ako, superhero, para makasagip ng kapwa. Ako, doktor, para makagamot ng kapwa. Ako, presidente, maglilingkod ako sa kapwa. Ako, gusto ko maging kapwa para tiba-tiba. Bungis-ngis! Andito na kami makukulit na ngulit! Pare, kanina pa nakadapo sa'yo yung lamok. Ba't hindi mo papatayin? Ay, hinihintay ko lang mabusog. Saka ko hahabulin para magka-appendicitis. Bungis-ngis! Andito na kami makukulit na ngulit! Ba't ka na late? Nawalan ho kasi ng 500 yung lalaki. Tinulungan mo siyang maghanap? Hindi po. Tinapakan ko lang hanggang umalis siya. Bungis-ngis! Andito na kami makukulit na ngulit! Honey, mag-impake ka na! Nanalo ako sa loto! Wow! Talaga? Anong dadalhin ko? Wala akong pakialam, basta lumayas ka na! Bungis-ngis! Andito na kami makukulit na ngulit! Brad, pinagalitan ako ng teacher ko. Bakit? Hinalikan ko seatmate ko eh. Tong anak ko, manang-mana sa akin. Masarap ba? Opo, pogi nga po eh.